free online tutorial ni Sir Edward Agdepa. Maraming salamat sa IVFC. Sir Edward Agdepa na hindi lamang po natuto ang aking anak, kundi natulungan pa niya. Bibihira na po ngayon ang mga ganitong tao na nagpapakita ng pagtulong sa kapwa sa pamamagitan ng pagtuturo ng libre sa online tutorial at hindi lamang po math ang kanyang itinuturo kundi pati ang pagbabasa ng English. At tumutulong din po siya sa mga estudyante niya, yung mga naglo-load lamang po, nagpapadala po siya ng pang-load para lang po maka-attend. Diba po ang ganda ng advokasya ni Sir Edward Agdepa? Kaya ang laking pasalamat ko po at natagpuan ko po siya sa Facebook. Ilang linggo pa lang po kaming nakaka-attend sa kanya, pero kitang-kita ko na po ang laki ng improvement ng aking anak. Nang dahil po sa kanya, mas lalo pong naging mabilis at mahusay ang aking anak. Kaya Sir Edward Agdepa, mabuhay po kayo at ang I Volunteer for Filipino Children Family, maraming salamat po at naway mas marami pa pong mga batang katulad ng anak ko ang inyong matulungan. At higit po sa lahat ay marami pa ang tumulong sa mga batang katulad ng anak ko na makapag-aral ng libre. Salamat po Sir Edward at sa IVFC family.